Giyang mateyang anak pa mo, painawaya king katahimikan. Uling aliwa ing kaba ning biye, ing babye dangal king ketwan. Ing tune panyukad king biye, aliwaya ing bilang ding banwang delanan. Ing isip abyasang talastas, itiya ing maputibwak, ing malinis apamibiyebye, yan ing sapat aketwan. Ing taong makatuliran, pigkapilitan ing pematulan ing Diyos, inya naman, liguraning tutu ning Diyos, antina ning mabibiya, busal ding makasalanan, inya kinwaning maranon ning Diyos. Kinwane bayo na akwang midungisan na isip king marok, bayo na akwang asilo kaladwa ning kapaglinlangan. Uling ing karokan, mengari king kulam, papawi na linang ing mayap, at ing pitang alang kapaindatunan, pilit neng lilisya, ing malinis a pilubluban. King makuyad a panawon, meging ganapya. Inya misadsad neketwan, ing kaladwana tutuyang makawili, king arapan ning Ginoo. Ulinita, maranon neng inango, busal ning dewakan, keti king yato. Makanyan man, panakit da kanitiring tao, era aintindyan. Eman bitasang daralan king kaisipan da, king ingrasya, ampon pakalulu, makapanaya karing pinili ning Ginoo. At ing pamagluwalo na, makasadya naman, para karing banal na. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Ing Ginoo yang pastol ko, nanupang kailangan ko. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Ing Ginoo yaing pastol ko, nanupang kailangan ko. Karing pastulan a malabong, karin nako bibili. King lele ning danong a makasngo, karin nako tatayran. Ing kaladwa ko, karin ne pakasngawan. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Antabayana nako, king daklat ning kabanalan. Alang-alang king lagyo ng banal. Dumalan ko man karing libis a mapanganib, ala kong pikakarugan asagpul, uling atin kasiping ko, ing pamarugmut tukod, ilaring babyesi kananlub kanako. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Isa sa jaming lamesa king arapan ko, king mismong tatangalan daring kasalang ko, ing buntok ko, linyan me king laro, at maglaboya ing saro ko. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Wa, ing kayapan ampon ganakamo, ing talatuki ko, karing sablang aldo ning biya ko, manoknangan ko king mismong bale ning Ginoo, king makabang panahon, ang gaking alang kapupusan. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Pamamasang ibad king sulat ng San Pablo king kapulungan karin Roma. Kay ba't naning nga sabi tamong iti, nalupa ing aragdag tamo. Nung ing Diyos, kaya betaya, ninupa ing makalaban kaya katamo. Antining ing Diyos, ene pepasubalyan ing sarili ng anak. Nune, dinawon para king ikakayap tamongan. Kapipita sa tamo, king kaybat neng pigkalub ing kalam mantikaniti. Ya, ene ipagkait kaya katamo, ing sablang malyari ng IBF.
Ninungeni ing makaibiye parsala, karetang pinili ning Diyos. Nung ing Diyos mismo, pepayala na lang sala. Nino pa ing matul, kaparusan karela. Kristo Jesus kaya. Aliwa, emu ing meteyo para kaya katamo, sinubliya namang mebye at suking wananing Diyos. At mamilatan niya para kaya katamo. Ninupin mo ing ating upayang ikawani na katamo king lugod ng Kristo. Ing kaligaligan kaya, ing kasakitan, ing pangalupig, ing danop, ing kalubasan, ing panganib, o kaya ing kamatayan. Ali uling ka rin sablang kapag subukan na reti, ating tamong ganap at agumbe, king uli ning upaya ng Kristong linugod kaya katamo. Matibay ako kapanwalan, king ni ing kamatayan, ni imbyeman, ni ring anghel, ni ring pamuntok, ni ing nano paman king kasalukuyan o king pain tungol, ni ring ating kayupayan, ni ing banwa king babo, ni ing labwat king kalalaman, ene sano pa mang bagay, mela lang, era katamo bitasang malyaring ikawani, king lugod ning Diyos, lugod ama salang miraras kaya katamo, king pangayagom tamo kang Kristong Jesus, aginutam. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Katutuan ing sasabyan ko kaya kayo, ing kabinutil at trigo, manatili yang metong mo, subali mo nung iti mabaldogya king gabon at mate, dapat nung mateya, mikabungayang dakal. Ing Ginoo mantabeya kay kayo. At kaya ka antimoren, Pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Lucas. ligay kaya ka o Ginoo. I Jesus, nga na karing kayang alagad. Magsadya kayo para king nano mandatang, makapiblas kayong tambing, at makasindila ring suluyo. Mangari kayo karing talasuyong maninaya, king pamagbalik na ning Panginoon, dang ibat king mekipagkasal. Makasadya lang mamuklat pasbul, kabuddatang ya at maus. Kanwanan laret ang alipanan, adas na ng makagising at makasadya, king kayang panyatang. Sasabyan kong tutu kay kayo. Ya ing miblas para magsilbi, paluklukan na laking lamesa, at ya ing magsilbi karela. Kanuhan ng lapin nung das na lang makasadya, agyang kapitangan pangbengi, ing panyatang na, o kaya ganingaldo na. At iniing tandanan yung, nung ing makipibale-bale, balo na mo ing oras ning panyatang ning metong abisang manako, napaboren ning milubya pa, ing mapanako king balena. Inya, kayo man, sukat kayong makasadya, uling ing anak ning tao,
datang yon, king oras, aeye, paninayan. Kapatid kang Kristo ay mayap ng balita ng kikatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Noon pong September 1, 63rd anniversary po ng aking pagkabinyag. At yung kasama kong mga seminarista dun sa Chancery, kami masayang nagmisa. At ginawa namin talagang parang pista. Yung celebration doon, kompleto, may gloria. And then, during the renewal of vows, yung ating baptismal promises, sabi ko, you also renew yours. Sabi ko sa kanila, at sinindihan ko yung aking baptismal candle. So, tatanong ako, tapos sasabay akong sasagot. So, we were so happy. At nung gabing yon, masaya rin kami dahil binalita nga sa okay, free sa COVID, si Father Erwin. Kaya, after breakfast, nag-prepare kami to welcome him. Of course, the joy and the gratitude that we have experienced during that time, these were overshadowed by feelings of pain, sadness, and lots of questions. Dahil nga sa balita na si Father ay yumao. Experience of pain, sadness, and lots of questions. At siguro hindi po lingid sa inyong kaalaman, ilan na yung mga sunod na mga pare na yumao a matter of few months. Meron ngang nagsabi kanina sa akin, nung kami naka-prepare para sa misa, o among nana, o bala mo tayong kaya katamong clergy meeting, clergy gathering, patsetting mete, pari. So, masakit po, nakakalungkot. At ito yung ating karanasan. Hindi lang tayong mga clergy, lalo-lalo na yung mga magulang at mga kapatid ni Father at yung nagmamahal sa Kanya. Kaya nga, tayo nandito ngayon, umaharap sa Panginoon. Of course, pinagdarasal natin si Father, but at the same time, there is something in our hearts, within us. We come to God this morning with sadness, with pain, loneliness, and maybe lots of questions. Napakabata niya. Ako nag-order sa Kanya, una pa siyang yumao sa akin. More than 2 years, yun, 41 years old. Marami yung nabigla, napakabata. Bakit ganun? Pain, sadness, loneliness, questions. Maharap tayo sa Diyos. And at this moment also, God addresses us and our faith through His words. Sa Ebanghelyo, narinig natin si Jesus kung paano we're being reminded once again that His coming or death para raw isang magnanakaw na darating na hindi mo alam kailan, anong oras. So, we're being reminded, death is like that. Darating sa atin,
Hindi mo inaasahan. Pero, importante when we view death in the context of the words ni Christ, ng Panginoon sa Gospel, when death comes, the Lord comes to us. He comes to us. Siya dumarating. At napakaganda po nitong Ebanghelyo, kung titingnan natin, inihalin tulad ni Jesus yung isang servant. Tayo mga disipulo. Pag ang isang servant, darating yung inihintay niyang Panginoon. At dadatnan niya na itong tao, ito, yung kanyang katulong, ay gumagawa doon sa inaasahan sa kanya, ano raw ang gagawin nitong kanyang Panginoon. Usually, yung ating pag-iisip, siyempre, ang magsiserve ay yung servant, di ba? Pero dito sa Ebanghelyo, sabi niya, pagdadatnan niya ang kanyang utusan, no gumagawa yung inaasahan ng Panginoon niya, pauupuin niya at siya yung magsiserve. Parang hindi po yata makuha na radar natin yon. Pero yun ang ating Panginoon. He will serve us. He will show His love. At, siyempre, sabi nga ng Panginoon, darating siya, darating ang kamatayan, hindi natin alam kung kailan. Pero, ang sabi ng Panginoon, okay, darating ang anak ng tao sa panahong hindi nyo inaasahan, but you have to prepare. You have to prepare. Ano po pinagninilayan ko ito? Kasi, hindi na kami nakapag-usap ni Yamong kasi nung text ko, hindi siya nagre-respond na. That morning of Sunday, nung siya'y pumasok. So, hindi kami nakapag-usap. Para bang napakabilis. Tapos, sa aking pagninilay, lalo na kahapon, ang lumabas sa aking pagninilay, ating kapatid, si Yamong Herwin, siya ay matagal nang nakahanda. Isa sa kanyang pagpapahayag ng kanyang paghahanda dito sa darating na ito, na kamatayan, ay yung isang bahagi na isinulat niya sa kanyang last will and testament. And allow me to read it, address siya ito sa atin. Okay? Kapampangan po. Sabi niya doon sa kanyang sulat, pasalamat ko King Santa Iglesia, King Archdiocese of San Fernando, Pampanga, King pamananggap da kako bilang pari. Karing kapatid da pari, at karing ganaganang sasalpantaya na atagkil ko biye, ulin ng pangapari ko, manyawad kong dispensa at patawad. Karing kasalanan at kakulangan ko po bilang tao, bininyagan at bilang pari. Panibala ko yung biye ko, kimpakalulo at lunos ng Diyos. Panalangin niyo ko po. Nakahanda ba siya? I believe. Handa siya. And at this very moment, itong kanyang inihingi, please pray for me. Father Erwin, we are praying for you. Not only now, but whenever we remember you, we'll be praying for you. And we would like to thank you also sa iyong paglilingkod sa ating Archdiocese. At ano pa ang sinasabi sa atin ng Panginoon sa mga salita niya? Tinanong natin, siguro tinatanong natin, napakabata, 41 years old, 2 years pa lang mahigit sa ministry. No? At ano yung sinasabi sa atin? Book of Wisdom, chapter 4, sabyanan ng din, nindamtamo. In taong makatuliran, hanggang mateyang anak pamo, painawaya king katahimikan. Aliwain kabaning biye, yang babiye dangalan king ketwan. Ing malinis sa pamibiye-biye, yang sapat a ketwan. Aliwaring bilang darin banwang kayang delanan.
Dakala pong marami po yung nagdaramdam sa atin, malungkot, dahil yung mga nakakakilala kay Among Herwin, unang-una, low profile yan. Napakasimple. Napakasimple po niya. No? Low profile. Hindi mo makikitang parang when he is around, para bang you're being overshadowed by his presence. No. Kundi sa kanyang presence, nadarama mo ang iyong kahalagahan. Sa chancery po, yan, kasama namin doon. During that time, nandun yung mga 3 nagiging deacons natin, tapos yung mga seminarians, and the employees doon sa chancery. Pinupuntahan po yan. Pinapasyalan, at sila rin ay nakadama ng pagkalungkot dahil siya mong Herwin ay mababa ang loob at sa kanyang kabutihan, sa kanyang pagtulong at pagrespeto kahit dun sa mga kasama namin nagtatrabaho doon. So, masasabi natin, 41 years old at dinat na niyo yung kamatayan. Ano yung sinasabi ng Panginoon? He will be in peace. And He is in peace. Okay? At ano pa ang sinasabi sa atin ng Panginoon? Sa ikalawang pagbasa from the book of Romans, letter to the Romans, chapter 8, walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Alang malyaring mikawani kay katamo, king lugod na nin Diyos. Lugod amasalang miraras kay katamo, kimpangayagom tamo kang Kristo Jesus sa ginutam. So walang makapaghihiwalay kahit kamatayan. Yan po ang ina-assure sa atin ng Panginoon. Itong ating kapatid, hindi na natin siya makikita tulad ng dati. Hindi mo na siya maimbitahan para magmisa sa parokya. Hindi na kayo mapapasyalan yung mga kaibigan niya. Pero, in His absence, lalo siya magiging malapit sa atin. Siguro po, yung mga iba sa inyo, minsan meron tayong mga pamahingin, ano? Merong nagsabi sa akin na, that Tuesday morning, meron daw paru-paro. Binisita ako ni Father. How intimate is the presence because of His absence. Siguro naalala nyo yung ating spiritual conference, no? Last Monday, yung nabanggit ko, as ministers, we do not only minister to people when we are present. We have to balance also our ministry of presence with absence. Why? Kasi kahit ng Panginoon, sinabi niya one time sa John 16, verse 7, sa kanyang mga alagad, I have to live. If it is for your own good that I live. Aalis ako, it's for your own good. Kung hindi ako aalis, hindi magiging intimate yung ating relasyon with the coming of the Spirit. Itong ating kapatid na yumao, siya rin, no? Ay hindi mawawala. Mananatili siya sa Diyos. And he will share in that presence of the Lord in His absence. Noong pong nag-Holy Hour kami kahapon, everyday po kasama rin siya pag nag-Holy Hour kami doon, I was sharing with our seminarians, it's been a long, long time that I've been doing this adoration before the Blessed Sacrament, focusing on the presence of the Lord. But it was only yesterday when I really became aware, before the Blessed Sacrament, I experienced the absence of the Lord. Siya absent. Yes, present siya in the form of bread,
in the sacrament, but His presence was felt through His absence. Di ba ito rin po ang ginagawa natin sa misa? No? When we celebrate the Mass, the Lord is not only present through the bread and wine, He's also absent. Kaya nga, pag sinabi ng pare, let us proclaim the mystery of faith, ano sinasabi natin? When we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again. Therefore, He is absent. But we celebrate our intimate relationship and union with Him in memory through the sacrament. So this very moment, yan ang pinapahayag sa atin ng Diyos. In the absence of our brother, because of his death, all the more, lalong-lalo na dun sa mga nagmamahal sa Kanya, mga kaibigan niya, He will be more and more intimate yung Kanyang presence sa atin, sa inyo. Sabi kanina ni San Pablo, walang makapaghihiwalay sa atin dahil tayo ay nakaisa ng Diyos, nakaisa ni Kristo. At ito po'y nangyari nung tayo nabinyagan. Nung tayo nabinyagan, tayo ay ginawang mga anak ng Diyos. Itinanim na niya sa atin yung binhi ng buhay na walang hanggan. At yun ay mananatiling binhi kung hindi tayo mamamatay. Ang kamatayan, this will be the completion of our baptism. Si Father Herwin po, nung siya deacon pa lang yata nun, Among, pwede nyo rin akong igawa ng baptismal certificate. Ito pong nasa harapan. Baptismal certificate. Yun pong pinakamahalaga. Reminding us that we are very, very special and valuable to God. Not only because we are priests or bishops, no. Even before that, mahalaga na kami, kamukha niya. Dahil sa binyag, tayo naging mga anak ng Diyos. At yan ang inihintay natin na maging ganap when we die. Kaya nga po, nandito ang baptismal certificate ni Among, paalala, na itong inaalala natin ngayon ay hindi lang isang pare. Siya kamukha natin, napakahalaga sa Diyos. Hindi dahil siya lang ay pare, kundi siya ay anak ng Diyos, kamukha natin. Hilingin natin, nawa ang kanyang kamatayan, ito ang magdudulot ng kaganapan sa binyag. Kung paano inumpisahan ng Diyos, ipinahagi na niya yung binhi ng buhay na walang hanggan. Mamaya po, pag ililibing na natin, si Among, isasama po yung baptismal certificate niya. Ibig sabihin, naging ganap na ang kanyang binyag. And we are still waiting for the kaganapan ng ating binyag. Kaya hilingin din natin sa Kanya, Among, pagdasal mo kami. Upang sa ganon, ang amin din binyag, pagdating ng araw na ang Diyos mismo, kukunin na niya kami, maging ganap din ang aming binyag. So, Among Herwin, maraming salamat. Lord, kahit na masakit ang aming nadarama ngayon, kahit na may bigat ang nasa loob namin, ngunit sa pamagitan niyong salita ngayon, naway gumaan ito at lalo naming hanapin at hintayin ang iyong muling pagbabalik. Upang sa gayon, kaysa ng aming kapatid, si Father Herwin, ay manatili kami sa iyong piling. Amen.
O Diyos, sing panglubos mayupaya, di pasabihan ming maybe Jesus sa anak mo. Manalangin kami mit mong katapatan keka, para king kaligtasan ding sablang mabye ang pong mga matena. Ipakibata mo po, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kaniting mayang ube kapatid tamo, Padre Herwin. At tinanggap king binining be alanganga kanitang mebinyagyo. Baning Ginoo, papangintuliraning miyagom alang kapupusan, karing pinili na. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing kaladwaning mayang ube tamong kamag-anak, ampong kakaluguran. Baning Ginoo, pagkaluba na lang ablas, king sablang mayap adepat da. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka rin sablang matutod na king kamatayan at manenaya king pangasubling miye. Baning Ginoo, malugod na lang aslagan king sala ning lupa na. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka rin pamilya ang pong kakaluguran ning mayang ubiye. Panandamanda sana ing lugod ang pong lingap kaniting panahon ning lumbera. Ulwan mo ing sakit a panandamanda at ipawi ing dalumdum ang pong makipakikakunuan na daralaning pamangulilara. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kaya katamong sablang makatipon keti, kambening kasalpantayanan ang pong debusyon. Baning Ginoo, misa na yaldo, tipuna nakatamo naman king maligayang kayaryana. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Adwan tamo sana ngayon yung sarinitang kapagnasan. O Ginoo, pag namang nanasana ng kaladwaning anak mo, Padre Herwin, king panalangin ding talasuyo mong manigapuke ka. Patungaran din sana king sablang pamikasalang arapat na at pamatampan meng lumabang king grasya ng kaligtasan mo. Iti adon ming kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Kingdom of me,
Kalurang padad, manalangin kayo. Kaniting kay kakundaon, matanggap harapan ng Diyos, ipambayupayang tuto. Tanggapan ni sana ni ginuiting down karinggamat mo. Kingi kapuran po ni kaligayan ning lagyuna. Kingi kasaplalata mo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O Ginoo, pani ka pumikeka, kingiting malukang sakripisyong yampang mi, para kintalasuyo mo at presbitero, ni Padre Herwin, magsilbiya sanang magdalang kapatawaran kayamurin, amaralas kinanap kaniti, ting banal a kapulungan mo, kambening lugod, ampong katapatan. Iti doon may kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Ing Ginoo mantabi keke. At kaya kaan temoren, Itas syular ang puso'y. makatas na laking Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. iti karapat dapat ang pong matulid. Tuneping karapat dapat ang pong matulid. Sukat ang pong makakapos. Ipasalamatan na ka, king sablang pinandit, ang pong numang ka rin. O Ginoo, banalig pa, alang hanggang Diyos, alubos mayupaya. Ampat king kaburian mo, may ngabayit kami. King kayupayan mo, panibalan mo kami. Bangking pangapakilala ng upaya mo, kaya king yatong penibatan mi, may atbus kami king pangailipan king kasalanan. At yung pangayatbus mi, king kapamilatan ng kamatayan na ng anak mo. Kaburian mo muna man, ingausan mo kaming mirakayanan, king ligay ng pangasubli ng baby. Uli na nita, kaya gumding sablang banal ang pong anghel, daralit kami mipnong tula kay ka, alantok ng ngamingan, sasabi. Ikapin banaloy pa at imeto lelangan matampan na kampupurian, uling kay pamilya taning anak mo, Yeso Kristong Ginumi, at yung upaya ng Banal Espiritu, pagkalam namang ping sabla, layong papanalan mo. Alakantok ng mititipon king kapulungan mo. Bangkita, manibat king kaya silag na ningaldo, ang gano king kayalpuk na, indali siya daon, biyang pangya king kaligayan ng lakyo. Uli na nito ay pa, panikapumi, palukob ang pong pabanal mula king Espiritu mo, reting ayin at arala ang pandaraon mikeka, ban magawalang katawan ang pondaya ng anak mo, Yeso Kristong Ginumi, amen abilin kay kami, kim pagmasusyan mila reting misteries. At tatandaanan mi pa, kanitang binging mi panganyayaya, kinwani yung tinapi, pepasalamatan na kat pinuri, piraso na yung tinapi, dinwang na iti ka rin disipulo na at ngana, kunan niya iti ikayungan at mangan kayo kaniti. Uling iting katawan ko, amitawan para kay Makanyan mo naman kay batan ng apunan, kinwani ang kalis. Pasibayo, pepasalamatan na kat pinuri. Dinwang na iti ka rin disipulo na at ngana, kunan niya iti ikayungan at minum kayo kaniti.
Uling iting kalis nindaya. Indaya ning banyo, ang pangalangang tipan. Abi bubu para kayo, ampo para ka rin sa blang tao. Bangkanita, may patawaran na rin kasalanan. Daptan nyo iti, timpamigaga na kayo, kada. Pasyag tayo ngayon ng misteryo ng kasalpantayanan. Inyang yan nagkaganakan mi o mapamakalulong pa, yung makaligtas ng pamaylasa ang pong kamatayan ng anak mo, yung maligayang pangusubli ng bebye at yung pamaytas na banwa. At lahit makasadyang salubong king kadwan ng panyatang, daraon nga kay kabilang kapasalamatan, iting mabye at banal a sakripisyo. Baliktan mengot ng pakalulo, ing ayin ng banal a kapulungan mo, at kilalanan na yung may daon king biyena, apauli ni sakripisyo ng kamatayan na birian mo kami ngan misut keha. I kami mipasiknangan kingatawan ng kontayan ng anak mo, mikatmon kami king banal ng Espiritu, at maging betong kami mong katawan, betong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metong mong alananggang daon keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mo, muna, kambening Nuana Maria, kapilan man Birhen ay Induning Diyos, kambenang San Jose, ing esposo na, kambering Nuan mong apostol, ang pong maligaya mong martir, kambenang San Fernando, ading sablang banal, paulining pamamilatanda, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat, king arapan mo. Uy pa, iti pusa na ngay ning pangasut mikeka, pasulungan na ing kapayapan ng pong kaligtasan, ding sabla king mabilugayato. Pasignangan me sa aking kasalpantayanan at lugod, ing banala kapulungan mong kasalukuyang maglakbe, ketiking yato. Kambe, ingke kang Talasuyo i Francisco, ingke kaming Papa, i Florentino, ingke kaming Arsobispo, ding sablang Obispo, Pari, Diakono, at ning mabilog a kapulungan na gewa mong sariling keka. Papamakalulom ing igpa, pakiramdaman niyo po ing panalangin ing pamilyang pinulong mong talakad kingarapan mo. Lunusan mo la at tipunan ding sablang anak mo, no ka rin kay man pakasahod. Ganakan me, ing anak mong among Herwin, ay hinaus mong makona kay tiking yato. Antining king binyag me teyang kayagom ng Kristo. Mirakayanan niya naman sana, king pangasubli ng medye, king panyatang ding panaun, apatalakaran na lang Kristo, ding katawan ming mayna, at gawa na lang kawangis, ning katawan ng maslag, king ligaya. Malugod mula naman sanang tanggapan king kekang kaharian, ding mayang ubyeming kapatad ang ponding sablang sinuyo keka, at may muna ketiyato. Karin mi panayan, ing mirakayanan, king ligaya mong ngalanganga, o tang pulisan mo, lubusan ning luwa karin ke kaming mata, kingaldong ita, tangalanda ka, o ke kaming Diyos, ang tinong makanano ka. Maging kawangis da ka sa kapilanman, at puriyan da kang alang kapupusan, king kapamilatan ng Kristong kinumi a king ulina, pagkalub mo king yato, ing sablang bagay mayat.
King kapamilatan ng Kristo, kambe ng pong kaya, kagum ng banal na Espiritu, sablang parangalampong ligaya keka, o Diyos si panglubos mayupaya, manggamangking alangangga. Kimit mong lugod at kapanaligan, maus tamong ini kay kakatang kaluguran na igpa, at nga tamongan manalangin. Ikaw mo kami ng sablang Maroko, pa, balagom ng pagkalubing kapayapan ng kimpanawin mi. Banking kasupan ng pakalulo mo. Bitimawa kami parati, kimpamanalipan na ng kasalanan. At mikabos kami nga lang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kapampanayan ng pampag sa dyan mi, ing maligayang panyatang ng pasibayo, ng talapangabos mi, Yeso Kristo. O Diyos sa ipami, yung kinumaya sa Kristo, sinabi na karing apostol na, yung kapayapan lalakwan ko kay kayo, yung kapayapan ko, papya ko kay kayo. Kaya mula saan babalikdan yung kasalanan mo? Ngayon pansinan mo yung kasalpantayanan, yung banal na kapulungan mo. Pagkalon ng kapayapan, ang pampamisan metong, agpangking kaburyan mo, ikaw may biyang pong magari, manggaman yung kingalanganga. Amen. Yung kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kay kayo ngayon. At keka ante mo rin. Bakit tamo po ngini na may kakametong tamo king kapayapan ng Kristo. Payapan po kay kayo. Kasalanan
Yung kordero ng Diyos, yung milalako, yung kasalanan ng yato. Doon na rin mayawas king apuna na ng kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keka, dapat ikas may nga mano mo, kumayat na ako. Para po king organisadong pamagkomunyon, pakisabi mo pong mayap ka rin sablang makasadyang makinabang na manatili tamo pong makatalakad at paninayan tala rin kaya katang pwesto ring EMDC o pari. Para naman ka rin makasandyang tanggap king katawa ng Kristo, luklok tamo po o siklod tamo po. Dakal pong salamat. Sa tahanan mo, papalik na sa iyo, tanggapin at pupupin, kapatid namin sa iyong piling. Kami may nalulumbay, siya ngayon naglalakbay, mga anghel ang gagabay tungo sa iyong kamay. Sa tahanan mo, papalik na sa iyo, tanggapin at pupupin, kapatid namin sa iyong piling. Ang lungkot, yung pawin, ang pait, yung paghilumin sa aming magkawalay, pag-ibig mo ang tutulay. Pauwi na sa tahanan mo, papalik na sa iyo, tanggapin at kupupin, kapatid namin sa iyong piling. Pagkukulang, patawarin, kabutihan, huwag limutin, sa kamatayan siya'y hanguin, buhay niya'y iyong kanapin. Pauwi na sa tahanan mo, papalik na
sa iyo. Tanggapin at kupkupin, kapatid namin sa iyong piling. Manalangin tamo. O Ginoo, pasalamatan ta kang imunano, kaniting sakramentong makakabos, makaibat may pamong tinggap. Paulin yung pakalulo mo, pintano'y suyo mo at presbitero, ni Padre Herwin, agawa mong katiwala na rin banal na misteryo mo kitiking yato. Papalirian may sanang numabang karimbanwa, yung grasyang pawaga, ampong ibubungara. Itang doon may kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Lokolok tamo po. Mayap abak po kay Kayuan. On behalf of our family, buri ke pong umpisan kayang pa magpasalamat kay Kayuan pong at syukeni ngeni at karetang migpaabot pakikirame. Dakal pong salamat king lugud, pamantabe, panalangin, panimuna na pong Archbishop Florentino Lavarias, Reverend Father Edgar Calma, Reverend Father Marvin Silao, amig asikaso po kang among, his best friend, among Jake, among Ariel, our parish priest, in San Ildefonso, Magalang, Pampanga, Reverend Father John Paul Cabrera, at kay Kayuan pong eganaganang pari, kakaluguran ng among Herwin, na po asabi or abanggit ding eganaganang lagyuyu, metong dakal pong dakal asalamat. Despite of the pandemic and the situation right now, dakal pa rin pong minta from different places at binisita para akit depo yamong Herwin. Dakal din pong messages, text, prayers. Kilub ning aduang aldo, ikit mi po
at penamdaman mi, nadakalya po asopan yamong Herwin. I inspire and how among Herwin impacts the life of others. Alimo po kaya kaming pamilya na. He touched so many and loved by many. By way of introduction, yako po i-Jonalyn Bulaon Kapyo, pinsang buo na pong among Herwin. And it's an honor to share with you today about our Kuya Among. Ako po yung pinsan ng sobrang idolo, Yamong Herwin, ameging ehemplo, kaya megin ko pong certified public accountant kalupana. Yamong kwento napin pong Ate April at Kuya Arnaiz, kapatid na. Pagmumuli po bale, kayang Barrio Santo Niño, muna na pong kutang. Oh, nice, no ka rin niya ima, no ka rin niya tang, orang anak na nanula. Kaya po akit na larang pangunakan. Panuman nila at busitan. Kaya rin na po nita ingkutang na nanong ulam. Ito po ingkutang na lagi. Hanggang muntaya po karyang aliwang lugar, kaya kami po na halos harap niya mo pong bale. Nanong ulam yu? Totoo na po yan, metong yamong ulam ing ikit ming dadalan ng among at apansinan mito. Madalas mumuliya pong mandalaya laging 2 buckets Jollibee fried chicken. Siyempre po, masaya la rin pangunakan, Jollibee ya po yan. Yamong anapin pong Bapang Boy, natang na pong among Herwin, at idarang Eric, imana pong among Herwin. Iyamong yapong sakle ning pamilyami. Yang meging sakle na megpatibe kaya kaming buong pamilya. Para mitaklakad kaming masalese at matibe. Ngini pong ing saklemi, peburen na kaming talakad na kami namu, balo mi pong mitalakad kami baburin. Uling manatili yang pundasyon mi, ing saklemi, mas masikan niya, masikan ne, at ene bitasang mako king lelemi, at ena kami paburen. Sa paglalarawan po ng lahat, lalo na nung bunso niyang kapatid si Ate Susan, si Among, simple lang. Simple lang siya. Ayaw niya ng bonggang-bongga. Kahit po sa mga parties, ayaw niya ng masyadong bongga. Hanggang sa muling hantungan niya, gusto po niya magkaroon lang ng simpleng seremonya, simple lang po yung suot niya, simpleng kabaong. Kasi po, yun yung legacy ni Among. Simple. He is a simple man with a golden heart. But his simplicity makes him unique and extravagant. Yes, it's true. And it's legit. Actually po, mahilig mamigla si Among. Minsan, nung seminarista pa po siya sa Holy Apostle Senior Seminary, tinext niya ako, sabi niya, punta ka dito sa seminary sa Sabado, wala kang trabaho nun, magdala ka ng merienda. So, pumunta po ako nung Sabadong yon, dali-dali, kasi gusto ko, pag kasi si Among nag-text, gusto ko po mabilis.
Kasi alam kong busy siyang tao, yung mga tinetext niya minsan medyo limitado lang po. Tsaka kapag nag-reply ka, dapat mabilis din. So nung pumunta po ako sa seminaryo, binigay ko po yung merienda, dala ko po empanada. Kasi pareho po kaming nasa Makati noon dahil nagre-review ako. Mabilis ko lang po siyang mapuntahan. And then, nilapag ko yung merienda. Tapos nakita ko yung place, may swimming pool sa mismong seminary. Sabi ko, Among, kasanting naman Kenny, atin palang swimming pool ne. Bakit bisa ka mandilo, nakamabiyasang kawe, wari yan. Wapin po yan. At saka ka pwedeng mandilo ating katanggawan. Ay mong, nano po ito. Kaso nagtataka po ako that time, nag-organize na siya ng tripod with camera and nag-video siya. Nagbigay siya sa akin ng papel with script. Sabi niya, basahin mo yan, 15 minutes dapat kabisado mo. Wow mo, sabi ko, ang kapal po, 15 minutes. So sabi ko, wait lang mo, sabi ko, ano gagawin po natin? Kasi biglang-bigla po ako. Akala ko that time, nagpapadala lang siyang merienda, tapos baka magkwentuhan lang, alis na po ako. All of a sudden, gagawa po pala kami ng movie or ng film. Kasi daw po, project nila yun sa seminary. And then, syempre po, nandun na ako. Ayoko naman pong ma-disappoint si Among. Kasi ganun siya. Gusto niya bigla eh. Ayaw niya yung... Kasi kapag sinabi niya sa akin, at the first place, nung una pa, baka sabihin ko, ay Among, ang dami kong dahilan na, ay Among, alikuwata pwede, ay Among, medyo alikupubyasang mag-actress, ay Among, napupuring makanitang Among. At saka kapag sinabi po niya, alam niya, nakakayanin mo. Siya po yung taong pag alam niyang kaya mo, ibibigay niya sa'yo yung responsibilidad na yon. Kasi alam mong kaya mo. And then, ginawa po namin yung film, hindi po mabilis, nag-take 1, take 2, hanggang dun sa medyo parang nakikita ko pong disappointed si Among. Siya kasi yung nagdidirect nun. So, bigla nung scene na, parang nakikita ko na siyang disappointed. Sakto, dun sa scene na yon is, kailangan kong umiyak. Dahil nakikita ko pong disappointed siya, umiiyak na talaga ako. Totoo na yung iyak ko. So sabi ko, sorry Mong. Hindi, okay lang, sabi niya. And then after that, umuwi ako. After how many days, sabi po niya sa akin, ang galing, yehey, sabi niya. Uso na po din yung mga emoji no, naging emoji na din po siya. Ang taas ng grade namin sa film. Thank you, sabi niya. Number 1 kami sa school, sabi po niya. So, ang sarap po sa pakiramdam na kasi respetado namin si Among, siya po yung strength namin. Tapos yung napasaya namin siya at that moment, sobra pong malaking bagay po sa amin yon. Ngayon po, yung pagkamatay ni Among, biglaan. Kaya po nasabi ko kanina, si Among, medyo gusto niya ng parang biglaan din. Kasi ayaw niya na siguro magbigay pa ng sakit. At saka sabi naman po sa mga laging binabanggit niya, handa siya anytime, at any moment. Kaya alam ko po, si Among, may saya din sa puso niya. Kasama niya na po ang Panginoon. Nung ordination po niya, hinalimbawa niya ang sarili niya sa isang bangkang sira. Bilang isang bangkang sira, pinagpatuloy niyang makipagsapalaran sa gitna ng mga malalakas na alon, bagyo, mga iba't ibang balakid sa kanyang paglalayag. Dahil sa kanyang pananampalataya, sa kanyang pagmamahal, pagiging malakas, sa kabila ng lahat, nagtagumpay siya
Nakamit niya ang kanyang minimithi. And now, it's our time to say, congratulations, Among. Sinabi namin sa iyo nung ordination ng salitang ito. At ngayon, we're proud to tell everyone, hindi lang po dito sa church, na mga tao nandito ngayon, kundi sa buong mundo na, Among Herwin, you've done a very good job. You really did great. And congratulations. You always make us proud and amaze us in your own way. Lahat po kami sobrang proud sa mga achievements niya. Sabi nga po ni Kuya Oliver at Ate Ria, kapatid niya, you are really a living proof na despite of your medical condition, nakuha mong maglakbay at magtagumpay sa maikling panahon. Sa maikling panahon na sapat na sa Panginoon. O diba, galing mo, Among? Idol talaga kita eh. Oops! Idol po namin siyang lahat pala. With 41 years of life, you were able to succeed. You were able to surpass your heart operation for more than 20 years. You became a certified public accountant, a priest, and we are all blessed to have you. Among, alam kong nandito ka po. We will definitely miss you. Mamimiss po namin yung kasama kang magbudel fight kahit na ang onti naman ng kinakain mo. Yung kasama ka namin tuwing may mga okasyon, may mga binyag, birthday, kasal, family reunion. Mamimiss po namin yung corny jokes nyo at yung mga jokes nyong napag-iwanan ng panahon. Wherein, kailangan minsan tumawa namin kahit hindi namin gets yung jokes niya. Sorry, Mong. Tapos sabay sabi niya na, "Ika naman, George." Hindi po namin makakalimutan ng mga pangaral niyo sa amin, Among. You taught us so many lessons in life. Ipagpapatuloy po namin ang mga hangarin nyo para sa amin at para sa lahat. You have a golden heart with eternal love for His family and His people. We love you po, Kuya Among. You will always be our idol. You will always be in our heart. Kuya Among Herwin, we love you po. Maraming salamat po. Gusto nyo pong pasibayo, pasalamatan ko po kayong lagyunin kayong pamilya, Kuya Among, rin gaganap pong pari, poreng kapatid, kaguran, ang pupukaret ang ama nung binyayo kaya kami pampalubag-loob. Pupuitang papuri ang Among, masabi daw maganakaya po, magpakong baba, apayali. Ini pong advana pong beses yung iyamong, inatad ko niya po kayong pisampan kang kay nga pong gino, kang ingita nga pong gino. Na pong primero kayong atad, na pong ordination na, adwala pong amano rin ka na akong
makatutukin ka na akong kaisipan ngayon ay pinaliwala po bari sabihan. Yung pong merong mama nung balo ko, kasasabihan da, congratulations, narapo ka na ako. Ngayon po, yung kasabihan da ka na ako, condolence sa araw po. Ina pong merong idalaki at kaya po yung yamong, congratulations, narapo ka na ako. Ano na pong kakuyad ng panahon. Sabi niya na pinapimino kayo. Ngayon niyo po sa sabihan na condolence. Ako po balo sa sabihan na nalulari ng manong. Congratulations. Hindi po pala yung congratulations. Makiyabi lang ito may saya. Uling iya mo, may ordina niya. May alwala namang pureng prosesyon. Anong makanano rin hindi na kiniyam mo inyang ordination? Ang puno kanano yung hindi lang inyong pasibayo. Inya pong merong matadbiyang ma-ordining mo. Ako po ba kalimali? Amo saya ang puso ko. Ang pong makawala kakaulang ki. Yan po. Iyadak yung pasibayo. Baka niya po yung bidi na. Mga kanya niyo po. Ako makain na. Kaya kaya nga akong puso, kaya nga akong salo, kaya akong mga ingay ganito. Pero parating po, sa sabandaring pa, di ka na ako. Akay ko yan agyo po yan tangara, huling. Nga pong ginuyang magiburi, hindi ko pong kukutang, kaya nga pong ginunong ba't kakuyad. Yung pong karalang kasabyan, bumuliya mo po kaya metong buring sabyan. Yung nga pong ginuyang magiburi, alatang naman pong akarapat, sabi daw po, hanggang nuka rin niya, hanggang ninuka pa, nanuka pa kabid yan, ito nga pong binuya ng ginanwa, wala na pong makasag ka. Inyayin, pangyapin ping pampalugab-lub, amiras king pamilya nito. Kang yan natatalan mi, at saka sabdanda po, iniman mi ako ara po. Yung mi ako'y mumuitang presensya ng kiray, pero itang kain na, itang kayang pamanantabi kaya kami, po kanong mi ako, abi-abi, miningini. Hindi po, sabihin kaya po kaya kayo yamong naman yung metong anak, kapatid. Yamong pimpo, yung kaya kayong pamilya. May nga rin apin po ginadambawa kaya kaya metong sakli ko ay itang tekad. Na naman po itang kaya kayong problema, o kaya itang kaya kayong alimbawa po makakay kaya kayong kabiyayan, kaya itong ngayon na po wagyo, itong makatsing kabiyayan, iya pong pupuntalan ko, yung pero yan ako mo po itang manyad, sabi ko andam. Mong pandam mo kayo mahiting kesa sa luwan, kulang na rin pira, ako po kayo. Ngayon po, uwa na, sige na. Puta pong kayo, babalik minuman sana, kaya naman po kayo, kaya kayo nilalayo na rin, ano. May po haba, ako po balo, yung palanggawa aming tekad din Kasi po yung tekad kayong panglalawi ako, ito pong sakle kakabida po kayo, gustong bebili ako. Potang bisa ka po lumakad, kapag magkikiligili mo, lumakad ka. Ini pala, miminaniya po pala yung teka sa sandalan mi. May po papansin, miminaya, yan nasasabihan kaya kami. Ini gusto pong adon kaya mo yung mga niyan, pasahap kami. Titimid miya po baka pumilakad, timid miya po itang teka, dalos may sasakitan niya, may po balo. Hanggang po miras yung mga niyan ng among, ningad na kaya kami, itang kayang talagang kabibyan, yung kayang katawan. Yan, may balo, istorya ko po rin album pa nga kayabi, no? At hindi pong darandaman, kayang katawan, may balo. Nakipepaburian, may lingas-ngas. Among, mapaborin, kita ka panaon. Ang yasa na mga kalbid, nakabong kaya nakawon. O kaya ayapis kitang darandaman, mapaborin. Era ka ba nakakasabi? Payo kami ako. Era ka ala ka mang sinabi kaya kami nanong narandaman mo, yung katawan mo, sasabihan mo, okay ka. Hindi pala tinakang narandaman. Mo favorite, may mo favorite mo kayong may nga ikaya ko. May favorite mo kayong may alingas-ngas. Iyamong po magkanakaya ka rin kayong pamilya. Ala ka pong sabi kaya, ako balo nung atin no kaya ala, sabi natin, sa po mga payali,
basta't po kami isat po kami linele. Tsaka pong tao kami ka rin, makasawap-sawap yan naman po. Yan mong pinandit, idalaran nakakitang taliyo mong puntalan. Sana nung milili ka nga pong panalangin mo kami. Panalangin mo kami agyumi. Di kami lalo iba. Miminaya naman. Panalangin mo kami. Ang pore po bega na ganang pari. Sana, yabeyo kaya po kin panalangin mo niya. Sana agyumi. Agyumi po saning lakuan na kayong among. Pero po balo ko sa banday na kayo po lakuan. Pero makanyan po doon mo pinpanalangin yun. Takala pong salamat pa si Bayo, kaya kayo man, kaya kang kinudunwa, karatang amanong bingayo po kaya kami makaskan kaya kami. Takala pong takala salamat. Bayo tamo mikakawaning, panalangin tayo, ti daon king Diyos ing kapadat tamo. Iti sanan tawling pamamunta mo, pasyag na ing masabal tamo kayo. Pawi na ing kalungkutan tamo, at pasiklangan ing kapanayan tamo. Misan nildo, matula tayang salubungan ba si Bayo, o tanging lugod ng Kristo, maragumpay paboring sabla, at ining kamatay.
Sa upan niya sana, ikayong sablang banal ng Diyos, matulayan sa lupungan, ikayong sablang anghel na ng Diyos. Tanggapan niya at ilapit king arapan ng kakatas-katasan a Diyos. O Ginoong Kristo, ikang may kaluba, yung biye, kaya king oras ng pangabinyag na. Ngini, matulami sana tanggapan ng kapatid mi, at iulime king kandungan ng Abraham. Tanggapan niya at ilapit king arapan ng kakatas-katasan a Diyos. Di na may ngalanggang kapainawan o Ginoo, at aslagani sana ng sulumong alang kapupusan. Tanggapan niya at ilapit king arapan ng kakatas-katasan a Diyos. Alang-alang king pamikatawan mong tao, Ginoo, ikabos me ing kaladwa ng Padre Herwin. alang-alang king banal mong pangabait, Ginoo, ikabos me ing kaladwa ng Padre Herwin. alang-alang king pangabinyag at pamagayuno mo, Ginoo, ikabos me ing kaladwa ng Padre Herwin. alang-alang king pamaylasa at pangapako mo king krus, Ginoo, ikabos me ing kaladwa ng Padre Herwin. alang-alang king kamatayan at pangakutkut mo, Ginoo, ikabos me ing kaladwa ng Padre Herwin. alang-alang king maligayang pangasublimong mebye, Ginoo, ikabos me ing kaladwa ng Padre Herwin. alang-alang king pamaytas mo at pamagpalik king ligay ng igpa, Ginoo, ikabos me ing kaladwa ng Padre Herwin. alang-alang king banal na espiritu at pigkalub mo kay kami, Ginoo, ikabos me ing kaladwa ng Padre Herwin. alang-alang king pamagbalik mong mipnong kaligayan king kawakasan ng panahon. Ginoo, ikabos me ing kaladwa ng Padre Herwin. Ikpa, karinggamat mo, darawan miya ing kapatid mi, Padre Herwin, paninayan mi ing kambering sablang mete na kang Kristo, subliyan naman mi king tauling aldo, at mi bibiyang kayagom ng Kristo kapilanman. Pasalamatan na ka para karing sablang kala mabinye mo kaya, niyang mabibiya pakiti sulit. Takma na sana kambering sablamong banal, ing makikipamong lugod. O ikpa, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Sa lubungan mesay ng kapatid mi, king paraiso, at sopan mo kaming may papamatula, kami nintetagan ng kasalpantayanan mi, hanggang na po tang may kitikit kami kang Kristo, bana kayabe mo, at yung kapatid mi, iyamong Herwin, manggamang kapilan. Itiandun mi, kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. king kapayapan, yatad taning ini, kapatid tamo, king lugar ng pipagpainawan. In paraiso
Metong kang parining kekeng balen Dinawon ming biemu ban kami sesen Uling king lugod mo melingap kami Uling king dapat mo may pastol kami. Salamat, Amo, karinggamat mong tinayit kinauhul. Papunta kang Jesus, salamat, Amo, king puso mong liningap, linuguhod, kalupa ng Jesus. Metong kang tatang at ikaming anak, ikang sinawod, anyang misakaw. Uling king lugod mo, melingap kami. Uling king dapat mo, may pastol kami. Salamat, Amo, karinggamat mong tinayit kinauhul. Papunta kang Jesus, salamat, Amo, king puso mong liningap, linuguhod, kalupa ng Jesus. Metong kang kapatad alang sawang gagabi, masukal mat masuksok ing pamaglakbe. Uling king lugod mo, melingap kami. Uling king dapat mo, may pastol kami. Salamat, Amo, karinggamat mong tinayit kinauhul. Papunta kang Jesus, salamat, Amo, king puso mong liningap, linuguhod, kalupa ng Jesus. Uling king lugod mo, melingap kami. Uling king dapat mo, kaya tiyo kami geni. Salamat. Metong kang parining kekeng balen, dinawon ming biemu ban kami sesen. Uling king lugod mo, melingap kami. Uling king dapat mo, may pastol kami. Salamat, Amo, karinggamat mong tinayit kinauhul. Papunta kang Jesus, salamat, Amo, king puso mong liningap, linuguhod,
kalupa ng Jesus. Metong kang tatang at ikaming anak, ikang sinawod, anyang misakap. Uling king lugod mo, melingap kami. Uling king dapat mo, may pastol kami. Salamat, Amo, karinggamat mong tinayit kinauhol. Papunta kang Jesus, salamat, Amo. King puso mong liningap, linubuhod, kalupa ng Jesus. Metong kang kapatad, alang sawang gagawin, masukal mat masuksok, ing pamaglakbe. Uling king lugod mo, melingap kami. Uling king dapat mo, may pastol kami. Salamat, Amo, karinggamat mong tinayit kinauhol. Papunta kang Jesus, salamat, Amo. King puso mong liningap, linubuhod, kalupa ng Jesus. Uling king lugod mo, melingap kami. Uling king dapat mo, kaya tiyo kami ngeni. Salamat. Metong kang parining kekeng balen, dinawon ming biemo, ban ikami sesen. Uling king lugod mo, melingap kami. Uling king dapat mo, may pastol kami. Salamat, Amo, karinggamat mong tinayit kinauhol. Papunta kang Jesus, salamat, Amo. King puso mong liningap, linubuhod, kalupa ng Jesus. Metong kang tatang at ikaming anak, ikang sinawod, anyang misakap. Uling king lugod mo, melingap kami. Uling king dapat mo, may pastol kami. Salamat, Amo, karinggamat mong tinayit kinauhol. Papunta kang Jesus, salamat, Amo. King puso mong liningap, linubuhod, kalupa ng Jesus.
kapatad alang sawang gagawin. Masukal mat masuksok ing pamaglakbit. Uling king lugod mo, melingap kami. Uling king dapat mo, may pastol kami. Salamat, Amo, karinggamat mong tinayid kinahuhol. Papunta kang Jesus, salamat, Amo. King puso mong liningap, linuguhod, kalupa ng Jesus. Uling king lugod mo, melingap kami. Uling king dapat mo, kaya tiyo kami ngeni. Salamat. Metong kang parining kekeng balen, dinawon ming biemo ban kami sesen. Uling king lugod mo, melingap kami. Uling king dapat mo, may pastol kami. Salamat, Amo, karinggamat mong tinayid kinahuhol. Papunta kang Jesus, salamat, Amo. King puso mong liningap, linuguho pa ng Jesus. Metong kang tatang at ikaming anak, ikang sinawod, anyang misakap. Salamat, Amo, karinggamat mong tinayid kinahuhol. Papunta kang Jesus, salamat, Amo. King puso mong liningap, linuguhod, kalupa ng Jesus. Metong kang kapatad alang sawang gagawin. Masukal mat masuksok ing pamaglakbit. Uling king lugod mo, melingap. Uling king dapat mo, may pastol kami. Salamat, Amo, karinggamat mong tinayid kinahuhol. Papunta kang Jesus, salamat, Amo. King puso mong liningap, linuguhod, kalupa ng Jesus. Uling king lugod mo, melingap kami. Uling king dapat mo, kaya tiyo kami ngeni.
kang mangamba, di ka nag-isa. Sasamahan kita saan ika'y mahalaga sa aking mga mata. Minamahal kita. Tinawag kita sa iyong pangalan. Ikaw ay akin magpakailanman. Ako ang Panginoon mo, ligtas mo at tagatubos. Huwag kang mangamba. Sasamahan kita saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata. Minamahal kita. Sasagipin sa apoy, ililigtas man din. Ako ang Panginoon mo, Diyos, tagapagligtas mo at tagatubos. Sasamahan kita saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata. Minamahal kita. Mahal kita. Huwag kang mangamba, di ka nag-isa. Sasamahan kita saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking
kita. Tinawag kita sa iyong pangalan. Ikaw ay akin magpakailanman. Ako ang Panginoon mo at Diyos, tagapagligtas mo at tagatubos. Huwag kang mangamba, hindi ka nag-isa. Sasamahan kita saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata. Minamahal kita. Minamahal kita. Sa tubig kita'y sasagipin, sa apoy ililigtas man din. Ako ang Panginoon mo, Diyos, tagapagligtas mo at tagatubos. Huwag kang mangamba, di ka nag-isa. Sasamahan kita saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata. Minamahal kita. Minamahal kita. Sa daring anak ng Diyos, karingging banwa, at kambening sablang banal, kamtana sana imbi alangang kampengakunan ng Diyos. Panalangin talaman na magingapong ginuring kay katamong sarili. Itamo sanang manamdaman kay pamangulila tamo kay kapatid tamo, misa nildo, makapagyagong taman kayo. Api-api tayo sanang salbungan ni Kristo Jesus, potang iya panibatan ng biyeta mo, datang at palto, kambenan ng ligaya na. Nga na ng banal na kasulatan, may kokeni kayo bepanwanan ng ikpako, tanggapan niyo yung kayarya na misadya para kayo, ipagpaking pangalalang na ng yato. O kinume Yeso Kristo, kim pamanatili mo, king kutkutan, kilubding at tungaldo, pepabanalan mula ring kutkutan, ding sablang sasalpantaya keka. Bisaman ding katawan da, bibalik laking gabun, balura king suplila naman mi, pasibayo kalupa mo. Pagaluhan meng kapayapan, ampong kapaynawan, king kutkutan ay iting katawan na ning kapatid mi. Hanggang king mirasing aldo ita, patala karameng pasibayo king ligaya. Ikay pang subling maybe ang po imbiye. Maripat king aldo ita, mayang lubos king salam, o kinuming Jesus. King kayarian, ano no kamay bibiyan pong magari, magkaman king alanganga.
Diyos, biryaneng inawas muli kaya, ang kapatid tamo ni Father Herwin, susubli tayo ang katawanan kang gabuna penibatanan. Kristo yung mumunang diling sinubling mebi. Kung maluta mo, king patalakarana lang naman, yung katawan tamong malalaso, at gawa na lang kawangis ng kaya, yung katawan ng maslab king ligay. Panibala tayo ngayon king Ginoo, ining kay katamong kapatid. Nagapanay sana at panapangnan king kapayapanan, at patalakarani, iting katawan, king taulingal to. Paralangin tayo, iting kapatid tamo, at mawis tamo king Ginoo tamo Yesu Kristo, at sinabi kay katamo, ako'y pamagyubling bebye at ang biye. Nino man yung maniwala ka na ako, matayaman, gaya pa mo rin. At ang ninumang mabibiyang pang maniwala ka na ako, ay amate, kapilan man. Yung pakibata mo po, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. O ginutengisan mo'y kamatayan ni kakalukuran mo'y Lazaro, pamatulan mo kami busal ng lumbemi, king matibay kasalpantayanan na duwan ni Kero. Ikaw pa pasubling biya karing mete, pagkalubat ng biya lang hanggang ing kapatad mi, king matibay kasalpantayanan na duwan ni Kero. Ikaw may nga akong ibebe, ipariso king mapanako asirisi, inyang kayagnan may iba ko king krus. Yuli may kiligaya banuwa, ing kapatad mi among Erwin, king matibay may kasalpantayanan na duwan ni Kero. Ini kapatid mi, pari mo po manak, yamong Erwin, mayos na yung malinis king danong ng binyag, at kiskusan may king laro ng pangakabos. Pakyabe may sana ka rin sa blang banal mo, king matibay kasalpantayanan adwat bigyan. Arati may sinese king katawan ng pondaya mo king pamakinabang, pagkaluban ng lugar king langangang lamesa mo, king kayarian mo, king matibay kasalpantayanan adwat bigyan. Pipluking nga panaligan, pimpanyadang ng kayarianan ni Diyos, nga tamangan manalangin, ipami at siyabanwa, samba niya lagyan, at ang kayang ng kayarian, pamantuan na doon mo kay Kasulit at ilan mo. Magkakanan mo king Lord, biyang mo kay kami king Lord, ano ba tayo kay kami king sana ni Kaya? Hindi ba matawan mo kay kami kasara kay kaya? Mga hindi para sa akin puso, kanikabos mo kami king pakiramdaman mo sana yung panalangin ni para kang Padre Herwin, akapatid ni. Ang dining kapilan man, bigla sanang tupad, king kaburian mo. Patawaran niya sana ngayon alang-alang king pakalulo mo, king sablang kamalya na depatan. Ito ng kasalpantayanan kang Isusa na kung buktong, na yung bukludan ni Yagong kaya, pero sablang sasalpantayan kayo. Ngayon king lukod mo, ang pong pakalulo, di na niyang lugal, busal na rin kay kang anghel, ang boring kay kang banal. Idadon din kapamilatan ng Kristong Ginuni. Ito ko'y lapuri ang buntukyo, nagatuan tamo, imendisyon na ng apong Ginoo. O mapamakhalulong Ginoo, panamdaman mo, idaralanan ding malungkot, pakiramdaman mo, ipanalangin ding mapagkumbaba, tingiran mo, tingiran din ngayon yung balayan mo. Amamaus kay kang pamangailangan na, at pasiglangan mo yung kapanayan da, yung alangagang kapayapan mo. Idadon mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Umena ka, kapatid mi, Father Herwin, na may amon na biye, akasan mo itong sana yung Ginong Diyos tamo. Asinuiban mo ang timang presbitero, katiking gato. Yung bendisyon na ng Ginuya sanang bakalan mo. Pinagunig pa ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Dinan may nga langang kapainawan o Ginoo. Ipainawan niya sana king kapayapan. Ing kaladwana Padre Herwin, at ing kaladwaring sablang tapat aminunana, di na lang ingalawang biye, kapamilatan ng pakalulo ng Diyos, ipainawan na sana king kapayapan. Manano na sanang ing kapayapanan ng Diyos, amigit king sablang pamanalastas. Papanatilian na rin puso ang pangkaisipan niyo, ting beluan ang poking lugod na ng Diyos, at ang anak na Yesu Kristong Ginutang. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa lubos mayupaya. Ipa, buhay nga na, ang
Pong Espiritu Santo. Amen. Sumina kayong ini, king kapayapan. Salamat King Diyos. King Paraiso ring sablang angeles, lumalas ang salubong keta, ding magtiles, at didalara ka, ing banal na syudad, ning bayu at alanan, ng Jerusalem. Idalara ka sana, ing paraiso ning sablang angeles, walas ang salubong keka, ding magtiles, at idalara ka, ing banal na syudad, ing bayu at alanan, ng Jerusalem. Idalara ka sana, ing paraiso ding sablang angeles, walas ang salubong keka, ding magtiles, at idalara ka, ing banal na syudad, ing bayu at alanan, ng Jerusalem. Ulingking lugod mo, melingap kami. Ulingking dapat mo, may pastol kami. Salamat, Amo, karinggamat mong tinayit kinauhol. Papunta kang Jesus, salamat, Amo. King puso mong liningap, linuguhod, kalupa ng Jesus. Metong kang tatang at ikaming anak, ikang sinawot, anyang misakap.
melingap kami, uling king dapat mo, may pastol kami. Salamat amo, karinggamat mong tinayid kinauhul, papunta kang Jesus. Salamat amo, king puso mong liningap linubuhod, kalupa ng Jesus. Metong kang kapatad alang sawang gagawin, masukal mat masuksok ing pamaglakbin. Uling king lugod mo, melingap kami, uling king dapat mo, may pastol kami. Salamat amo, karinggamat mong tinayid kinauhul, papunta kang Jesus. Salamat amo, king puso mong liningap linubuhod, kalupa ng Jesus. Uling king lugod mo, melingap kami, uling king dapat mo, kaya tiyo kami ngeni. Salamat. Metong kang parining kekeng balen, dinawon ming biemo ban kami sesen. Uling king lugod mo, melingap kami, uling king dapat mo, may pastol kami. Salamat amo, karinggamat mong tinayid kinauhul, papunta kang Jesus. Salamat amo, king puso mong liningap linubuhod, kalupa ng Jesus. Metong kang tatang at ikaming anak, ikang sinawod, anyang misakap. Uling king lugod mo, melingap kami, uling king dapat mo, may pastol kami. Salamat amo, karinggamat mong tinayid kinauhul, papunta kang Jesus. Salamat amo, king puso mong liningap linubuhod, kalupa ng Jesus. Metong kang kapatad alang sawang gagawin, masukal mat masuksok ing pamaglakbin. Uling king lugod mo, melingap kami, uling king dapat
dapat mo, may pastol kami. Salamat, Amo, karinggamat mong tinayid kinauhol. Papunta kang Jesus, salamat, Amo. King puso mong liningap, linuguhod, kalupa ng Jesus. Ulingking lugod mo, melingap kami. Ulingking dapat mo, kaya tiyo kami ngeni. Salamat. Metong kang pari ning kekeng balen, dinawon ming biemo ban kami sesen. Uling king lugod mo, melingap kami. Uling king dapat mo, may pastol kami. Salamat, Amo, karinggamat mong tinayid kinauhol. Papunta kang Jesus, salamat, Amo. King puso mong liningap, linuguhod, kalupa ng Jesus. Metong kang tatang at ikaming anak, ikang sinawod, anyang misakap. Uling king lugod mo, melingap kami. Uling king dapat mo, may pastol kami. Salamat, Amo, karinggamat mong tinayid kinauhol. Papunta kang Jesus, salamat, Amo. King puso mong liningap, linuguhod, kalupa ng Jesus. Metong kang kapatad, alang sawang gagawin, masukal